Ito yung fall sa Ubay. Ayan. Nakita na yung fall ng Ubay. Yan ang Ubay. Ito yung Ubay. So, ayan. So, nandito ako sa ano guys. Nandito ako sa simbahan at ito. O simbahan ito lang. Sa Holy Name University, ayan. Pahinga nga talaga. Sobrang init. So, ito yun. Cathedral. Holy Name University. Ito. Dito ako ngayon. Sa simbahan. Sa University. So, itutour ko kayo sa... Itutour ko kayo.